Ang ipimatan ơi, ang khati khang bo rang ro tlang kha sido rang ro mo khitoja mo soja botan mo khida mo ko shodi khade mo so ko sapon thomete 30,000 rang ang 500 টাকা চেক ang thibata hine ning ka ta songpan saimi ramane ang adi khitono go ang tisawo ang mano to sab khulom nai ba ang 30,000 rang 500 টাকা চেক mang ang tisay tono 아니 게 그래 안 보고 말았습니다. 갈도 안 갈도 보고 말 아니 봐만 아니 타고 안 보는 시리 프라토나 안 보여서 보러 아니 먹을 분이랑 할 것도 시신이 거야 안 두다가 하기만 할 것도 시신이 거야들 어그서 마음이 지민나 네 영 뭐니로 하버 두다가 너 그런 거 있잖아 ang sigon ta hinay ang basap ng saimi niya ang wala sa kare hindi si kare ang mo te hindi si nahala ang sayata ang basap ti busu-busu ang tiga di ka inno mo ti jana sini kolong mai bidi kita ni patay beto ko ani iso mo kai usama mokai ang nagtituro sa to dito sa subita dito ang masay koksay pasta ka ngay pasta ka man ang dito to mo ko ba kuya man ay pero trabaho ano isa lang sa kurikina asa ta kasi ang sida ang lekay ang keno saya ang pahamulo saya 너무 많은 또 상황하다니까 사람 그런 거지 예 가다니 틀렸다 오, 얘라고 달록 살짝